Ngayon, may challenge kami. Philippines, beautiful 1 minute, awesome the next. Hello, welcome to the vlog. Hello, I follow you. Yeah. Yeah. In the vlog. Follow me, follow me. I will follow you. Outfit check! Outfit check! Outfit check na tanan. Oh, katimi ano. Outfit check! Oh, lipstick. Hello mga people. Hello guys, good morning. My name is Brian. Sticker. Ulo, sticker. Ulo. Sticker ba? Ulo, sticker ba? Karon kay mag-call me island hopping with sponsor meron ni Ante. Yati kay kauban na ano na magpatabang og vlog tapos na sayang ibuhat oh. Virus ba? Wa siya klaro. Muna siya buang. Go, tabayo explain go asa ta mo adto go, explain go. Uy, explain. Uy, Sige. ito tagailan. Mangura na. Asa na island? Wala. Kuhada, Maniban. Waniban, Mawag Island. Bacolod Island. Ano ito? Bacolod sa Manila City. Hello guys, we arrived at our destination. With Rusty Nuts. Yeah, with Rusty Nut. Follow in the Facebook. We're in Dalagan. Ang English ko kay English man ang kauban. Philippines, beautiful 1 minute, awesome the next. Indo go sa kanang lahi-lahi na klase sa kayak. Kayak. Oh. Kane. Sige. Kana siya orange. Mana siya kuan? Fiber class. Kayak. Kayak ko? Kayak. Kayak ko. Kani? Mana siya? Bikini bottom. Kayak kaya. Pivot. Kane. Kaka. Maramong sakyan. Dako-dako siya no. Pang 20 person man na siya pero pila ra mi kabuok ron. Isa, duha. Gamay ra kayo may. Mo among photographer for today. For the video. Pero anyang gabi dili na kay for today Roman. Nag-ready na may magkuha na mo larga na meron. Outfit check. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. May sabot na mi sa bangka ano. Pwede mag-relax ang diri on ay mga. Sa tawagan ni anit eh. Mini bag. Bean bag. So na mi diri no, nag bean bag ko, di ko maglaro against the world go pero ana. Oh, nice kay diri guys. Magsugod na mi, maglarga na mi ron taod-taod. Pero pwede ka, di ka ma-board o ka ng biyahe ba? Misig layo kayo yung island hopping guy. Maka-relax na ka, makahigda-higda magadirigaw. Ah! Watayawa! Ah! Go, relax na kayo no? Kung tayo mong lakaw. Diretso na lang ba no? Ano may dirigaw uy? Oh, nandili ka mo boring ba no? Uma ko na kuan. Ang kalo gaw. So, manglarga na mi. Let's go! Hey guys, malakaw man ni Rono. Kailangan nato ka ng mga bordoloy para ka ng feel dyan na itong summer ba? Oo. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Hapit kami sa Vanishing Island. The Vanishing Island of Mati. Motorang Vanishing Island. Abot namin sa Vanishing Island, ang first island na among adtuan. Tulo man no. Tulo ka island daw among adtuan kani Vanishing, Waniban og Puhada Island. Yes, Puhada Island. So madto namin dito sa first na kuan. Destination. Destination. Hello guys, naabot namin diri sa Vanishing Island no.
Hello. Pero kung makita ninyo guys, walay ko anjo diri, walay lubi. Maraming nasa desert. Ngayon, binili ko ang island sa Mati. Nandito na tayo. Binili ko na ito ng halagang 15 million. Oh? Ako unang tao na umihi dito. Gamay rin na siya, mga pila rin na siya ka square meter, Jeep. 1,000 square meter na eh. Grabe po doy. So diri guys no kay dili man maabot ang bangka diri kay kanang mabaw ra siya ba ang iyang shoreline mabaw dili pwede makuha ng boat dili pwede mapaduol. So naglangoy mi nanikamot ko na madala ang kamera nagamit mi aning kanigod siya. Wala ko kabalo nganong lapusan siya tubig no. Wa ko na tarog lag wala ko kabalo. May gani na kuan. Nagisulod akong kamera sa cellophane, nagdala mi cellophane. Ay kung wala to ko magamit ron. Ay nakita na ko igagaw na napud siya na discover daw. Sige daw. Tingala ka ba na? Tingala ka. Wala ikuan diri tanom. Oy tanom. Pero naay nabuhi na lubi. Ulo, nga naman nagaw. Man eh. Ligid Brian. Wala. Awa jeep, nay kanang marks jeep. Nay mga marks sa siguro sa baby kuha ni siya. Kaya pag ligid di man ni ligid. Bibi pawikan guro ning mga inani. So maning first island naman no. So mag-enjoy sa Miron, enjoy sa namin kadiyot kay manlaka na pud mi Sund Island. So let's go. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. Ngayon, may challenge kami. Ano Tagalog anak ko Anjep na magtambay diri ah. Tambay. Tagalog ba? Magtatambay. Magtatambay kami dito ng 24 oras sa isang napakalaking island dito sa Mati City. Ano tawag itong island na to? Jeep Island. Binili ko to. Ah! At sa challenge na to, ang kakainin lang namin ay tae. Sarap palang buhangin dito. Magsisimula ang challenge namin ngayon. Ah! So, mato namin no, na-enjoy na naman din. Ligaw-ligaw namin, naglangoy-langoy namin. So, next stop na punta. Next island, let's go. Hello guys, sana namin sa ikatulo na island. Mo ni ang island. Saan ni Jeep? Puniban? Puhada Island. Namin sa Puhada Island guys. Katulo, nagbiyahe mo mga 10 minutes siguro to? Or 15, ulo ko balo. So, dala sila Jeep, nagkayak sila. Kayat na eh. Kayat. Oh? Namay ka magkayat. Hi, be. Welcome to Puhada. Puhada. Ano tayo? Ano tayo? Snaduri among kuan. Tourist attraction. Sorry mi dito na kung basin na mga mga borludoy or mga ng anklet. Taga basta mo aduming mga lugar-lugar ni Inday kanang hunong nang i-vlog na pero kung mga aduming lugar ba kay mangita gid mig mga pwede madala or kanang kundi anklet sa mga memories ba na makahinumdum ka na nakaadto na ka na lugar. So karon basig nami makitaan sa mga kan palit mi to remind ourselves na nakaadto na mi diri ana lugar. Ana lang. Kasi di na mi makabalik pohon. So let's go. Order na sila og kuan mga sudan. Ah. Chucking a red horse. One whole beer. Brand of the Philippines. Ngayon, kakain na tayo. Kakain tayo sa baw. Kain sa baw. What's up? Ngayon, kakain na tayo. Our hearts beat to the city streets. Hello guys, nagkuan-kuan na meron na human na migligo, nagligo-ligo mi ganina. Tara ka ba sa jeep ron. Human na migligo. Wala TV ba? Taka sa 2,000 kumakain na glido. Kung buhi siya, saka siya 2,000. Wait, I can do that. For 2,000. Ina jeep na kaya po ni mo jeep. Wait, I can do that. Like, oh, lost. Ano yun na? Mati ba? Mati ba? Mati ba? 1,000 ba? Itudloan si Ilig Langoy ba? Kaya na ni mo jeep English magtudlo si mo jeep. Kaya, oy. 1,000? So guys, ay nakitaan ganina si Kuya Francis sa island sa
Oak Island. Tong island good na walay yung mga balas lang tanan ng gadto na mga first mga gadto na nakita niya. Kahoy siya pero purma gud siya purma siya kana kutsilyo. Dara purma jud siya kutsilyo. Mura gibuhat yun siya. Siguro dulaan sa bata sa una. Kaya mura siya kon kutsilyo gid. Kutsilyo siya guys, oh. Hello guys, naanami sa final na island. Muna pinaka-last na island, no. Di lang may pwede pa maka-adto daw kay naaday. Wala to. Naay problema gamay. Dire lang daw pwede sa kilid, pwede mag-ambak-ambak dire. So, enjoy na lang ang moment, no. Let's go. Dara si Jeep Jeep. Walang kameraman na mo, dahil kayo may picture kanina. Buo ka taro og video kay na-picture sa dami. So, mga na mag-enjoy na lang mi. So, let's go, let's jump, let's wala ka ba daw. Bye! Inali mag-picture si Jeep Jeep. Daw ka ba? Ano daw? Ikaw. Ilok. Naligo na sila. It's too deep when I look under. It's very deep. Masabay na ako sa ilang ha. Maligo na po kong apel kay naugan ako. Mahal guro kayo ang bayad anong photographer na mo ron mo. Sigasuasa lang ang guan. Inda, tayo mata na karon dra. Gitawag na ko na Inday. So maligo na ko. Mabalik lang ko sa inyo guys, taod-taod. So let's go, bye! This is our friend, our family, Sir Rusty Nuts. How you doing? Yeah. Awesome day out. These guys are brilliant. Ah! Kumana mo ang trip. Thank you, Russell and Auntie Meloy sa trip. Nami diri sa Lagan Tourist Boat and Rentals. And thank you, bye-bye! Happy New Year! Rental, bye! Happy New Year! Happy New Year! Mga country brand. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away